Oras ako niyo bukas. Picture tayo? Magpa-picture tayo. Diyan na lang. Ah, sige. Diyan na lang kami. Sunod kami. May lalaki na yata niya. Ayah
Ha? Marami daw nawawala papunta doon. Hindi ako mawala. Magtanong lang ako. Hindi, marami daw sabi ni Ate Dang, hindi mahanap yung tour. Ah, yung tour. Kaya ibigay mo ang direction. Sina Laila. Okay na lang daw sila.
11:50 दिवस दिल्या Ito na yung KFC.